up sa inyo mga bay? Today is a new day. Welcome back to my channel. Welcome back to my YouTube channel. And sa kabubuhang palad mga bay, naghimo ko og cooking vlog para sa akong version sa ganito, Bicol Express. Pero ang nahitabo mga bay, sa kasamaang palad, sa kabubuhang palad, na-delete na ako ang first part sa vlog. Balik ka na pag-prepare sa mga ingredients, pag-prepare sa pork, pag-hiwa-hiwa sa mga lamas. Malimtan ko na ako. Pero, naway nabilin ng video po. So, mauna. Edit na ako karon. And then, hopefully, sa sunod, hindi na siya ma-delete. No? Sayang mga tangaman tao, sayang mga bobongan ta. Pero all in all, I hope you will enjoy today's vlog. And I will show you that aside from being a coach and aside from being an adventurer, I also love to cook and I also love to eat. So yun mga bay, I hope you enjoy this video. And let's go! Lagi na yung nagkaprito ang atong karne. Wala pa si tubig gamay. Ato din ang pahubason and then pa-brown natin siya gamay kaya mas lami manggod ang medyo brown kaya mga makapalami sa Bicol Express. So yun mga bay, next na to is ang atong lamas. Akong style is diretso na, punta na ako diretso sa kaprito nga karne. Diretso na naman nagputanggalan. First tanggal, dua katanggal na to. And all of the spices. Onions, spring onions, bell pepper, ginger, and garlic. So, ito lang haluon. Delicious. And syempre, ato na po ihalo ang sili. Pulikot ang tawag ano sa amuha. Yung siling verde. Yan. Bot na siya mga bay. Kung nyo makita na yung mga brown diha, na lami kayo na siya. Ayaw ninyo natanggal ha. Matanggal na siya, masago na siya unya sa gata. So since nahalo na ito tanan mga spices na ito, atong mga aromatics,
salt. Kaya na magtansya kung sa kadaganin yung salt. And syempre ang pepper. Ayan, nalagay na natin ating salt and pepper. Haluin ulit. Kailangan tagsugat-sugat. And then ato nang ibutang ang atong coconut milk. 2 cups of coconut milk. Ayan mga bay, let it boil for around 20 minutes, 15 to 20 minutes lang. And then we will see kung saan na iyang kalabasan. Stop. Dito na ako dyan. And last but not the least, syempre ang atong pang-garnish. Para na i-design gamay ang atong finished product niya. Spring onions, baon na nato paslant. And duha lang kasili para color lang mo niya sa ibabaw. Right. Wala. So ayan mga bay, after 20 to 30 minutes, medyo nauga-uga ng iyang sabaw, makita ninyo. And then it is now ready. We finish cooking the Coach D version of Bicol Express. So let's go plating mga bay. Ano natin sa plate. Oh, sige. So yun mga bay, it is done, we're all done, and this is my own version, HD version of Bicol Express. Wait up. Wow. Focus natin.
At to finish it mga bay, garnish lang tayo ng